Good day mga agaw, isang mapagpalang araw na po sa inyong lahat. Welcome lang po dito sa aking channel agaw. For today's video mga agaw, ay meron po akong tatalakayin. Ano ba yung advantage at saka disadvantage ng dalawang paraan ng pagbubroding agaw? Unang sistema agaw ay ito pong klaseng pagbubroding, elevated brooding system. Baligan ito po yung agaw. Meron po siyang sahig at saka totally po nakakulong siya. Yan. At hindi po nakakalabas. Compared po sa ganitong pagbo-brooding agaw, kung tawagin ko po ay surface brooding. Yan. Bali, yung surface brooding ay direkta pong nakaapak sa lupa yung mga sisiyo natin. Yan. Nakakulong din po, pero hindi masyadong secured. Disclaimer po agaw, ito pong lahat ng mga sasabihin ko po ay base lang po sa aking experience. At saka respect pa rin po sa mga may magagandang facility na manukan. Yan. So itong sa akin agaw ay kulang na kulang po yung pasilidad ko dito. At syempre, ito po yung manukan ko dito, yung ginawa kong halimbawa para po makapagsabi po ako kung ano po yung experience ko dito sa dalawang paraan ng pagbo-brooding. So ang tatalakayin ko po agaw ay bali meron pong limang advantage at saka disadvantage between sa surface brooding at saka sa elevated brooding. Yeah. So simulan natin sa number 1 agaw, yung stamina ng mga sisiyo. Base po sa experience ko po dito agaw sa manukan ko, itong naka-elevated brooding ko dito ng mga sisiyo agaw ay masasabi ko po na hindi po masyadong maganda yung kanilang stamina dahil po andito lang po sila nakakulong sa maliit na cage na to. At wala na silang ibang gagawin dito ay kumain lang at saka relax na after ng kain. At wala silang ibang mapuntahan kaya po hindi sila masyadong nakapaglipad-lipad, hindi sila masyadong nakapag-exercise, nakakakay-kay ng lupa. Kaya masasabi ko po na medyo mahina yung kanilang stamina. So about naman sa stamina ng naka-surface brooding agaw ng mga sisiyo, ay masasabi ko po na mas maganda po yung stamina ng mga sisiyo na yon. Dahil araw-araw po silang nakapagkakay-kay ng lupa, nakapaglipad-lipad, nakapag-alagala kahit saan, lalong-lalo na yung naka-surface brooding ko na pinakita ko kanina, ay makakalabas sila sa kulungan. Yun po ay malaking tulong na po na makapag-exercise yung mga sisiyo po dito. At yun po ang nakapag-boost ng kanilang malakas na stamina agaw. So yun po sa number 1 agaw. Yung dalawang yun ay mas pabor po ako doon sa surface brooding. So yung pangalawa naman po agaw ay yung growth ng mga sisiyo ko dito. Sa ganitong sistema po agaw na naka-elevated brooding sila na totally nakakulong or isolated, yung growth nila ay mas madali ang kanilang paglaki. Sa kadahilanan po agaw na yung kanilang ginagawa dito sa elevated brooding pen na to ay kain lang tsaka relax, wala na silang ibang ginagawa dito agaw. At yung kanilang enerhiya, yung mga protein na galing sa kanilang kinakain ay nakakonvert po yun nila sa madali ang paglaki ng kanilang katawan. Compared po dun sa surface brooding, base po sa observation ko din po, ay masasabi ko na medyo delayed yung kanilang growth ng mga sisiyo ko dito. Dahil po yung kinakain nila agaw, sa araw-araw ng pagbibigay ko sa kanila ng patoka, majority po ng protein, energy, at kung ano pa man, ay nagagamit lang din nila sa kanilang palaging paglakad-lakad, gala-gala dito sa manukan. At kung ano-ano pa man yung kanilang ginagawa sa araw-araw. Yan, lalong-lalo na yung naka-surface brooding ko doon agaw na sisiyo ay nakakalabas po. Kaya nga po yung iba makarating dito doon kahit saan po sila makikita mo yung mga sisiyo. At siyempre, nagbo-burn yan ng energy. Masasabi ko agaw na hindi masyadong maganda yung surface brooding pagdating sa growth factor ng mga sisiyo. Yan.
So, punta naman tayo sa number 3 agaw na aspeto. Kung sino ba yung mas prone sa disease na mga sisew? Yung naka-surface brooding ba or yung naka-elevated brooding? Or sino ba yung merong mas mataas na resistensya pagdating sa mga sakit-sakit? So, dito sa elevated brooding, sa paraang ito, ay masasabi ko po personally na mas lamang po itong mga manok na to or mga sisew na to pagdating po sa resistensya, panlaban doon sa kahit na anumang sakit na dadapo dito sa manukan ko. Yan. Oh, so ito po ay sa kadahilan na nagaw na yung kanilang kulungan ay less po na kontaminado ng kahit na anumang bakterya dahil po ito po ay naka-elevate at saka yung sahig nila ay naka-screen. So hindi gaano masyadong marami yung mga ipot na nagkumpul-kumpul dito dahil po sa paglalakad-lakad nila dito sa loob ay automatic po mahuhulog po yung mga ipot sa ibaba doon sa lupa. So yun po yung masasabi ko na mas maganda itong naka-elevated brooding dahil po hindi sila gaano makontaminate ng mga bakterya. Pagdating naman po sa surface brooding agaw, ay masasabi ko po agaw na yung mga sisiw na yon ay mas prone po sa bakterya o sa kahit na anumang sakit at yung kanilang resistensya ay hindi gaanong malakas compared dito sa naka-elevated brooding. Dahil po yung mga sisiw na yon directly po talaga nakaapak doon sa lupa. So alam naman po natin na yung mga ipot nila ay automatic nakahalo po yun sa lupa every now and then na umiipot sila doon. Yun po yung dahilan nagaw na pwede po silang ma-infected ng kahit na anumang bakterya. O, unang-una po agaw yung bulate. Yan, prone po sila sa bulate. At sa panahon po ng tag-ulan ay prone din po sila sa sipon dahil po basa po yung inaapakan nila at yung mga tinutuka nila na lupa o yung mga talsik na pagkain na pumunta sa lupa ay contaminated po yun ng kahit na anumang bakterya na posible pong magdudulot ng sakit sa kanilang katawan. Yan. So sa aspitong ito agaw ay masasabi ko na mas maganda itong naka-elevated brooding na mga sisiw. Sa pang-apat agaw ay yung feeding expenses. Kung alin ba yung mas malaki yung gasto sa patuka ng dalawang paraan. Base po dito sa karansan ko agaw, sa experience ko dito, sa ganitong pagbo-brooding na naka-elevate ay masasabi ko po na mas malaki po yung gastos sa patuka sa mga sisiw ko dito. Sa kadahilanan po na every now and then po ay nilalagyan ko po yung kanilang kainan ng feeds para hindi sila maubusan. Nang sa ganun naman po ay mabilis silang lumaki. Dahil po yung mga sisiw na to ay nakadepende lang po talaga sa kung gaano karami yung pagkain na ilalagay natin sa kanila. Sa surface brooding naman po agaw, base po sa karanasan ko dito, ay hindi po gaanong masyadong malaki yung gastusin ko sa patuka ng mga sisiw ko. Sa kadahilanan po agaw, na kahit na pakunti-kunti lang yung ibibigay ko na pagkain sa kanila o yung patuka, minsan nga ay hindi pa rin po nila nauubos dahil po yung kanilang butsi o balon-balonan ay palagi pong may laman sa kadahilanan po na kahit saan man sila magpunta ay meron po silang matutuka o makakain kapag sila po ay nagkaykay ng lupa dito. So sa ganitong aspeto agaw ay masasabi ko po na mas maganda yung surface brooding in terms sa gastos sa patuka ng mga sisiw. Yan. At yung panglima agaw at saka panghuli ay yung prone to bites sa mga crawling insects or madaga o ahas na hindi natin maiiwasan na makapasok dito sa manukan. Yan. Sa aspitong ito agaw ay tatalakayin ko po kung ano yung mas maganda or yung mas safe na pagbo-brooding. Uunahin ko itong sa elevated brooding agaw. Base po sa karanasan ko dito, ni minsan po agaw ay hindi pa po ako nakapagtala ng casualty ng mga naka-elevated brooding na mga sisiw ko. No, ni minsan ay wala pa pong ganong pangyayari. So lahat po yun nakasurvive
Dahil po sa kadahilanan po na ito pong kulungan nila ay nakaangat po doon sa lupa at saka naka metal screen. So hindi po gaanong prone sila sa mga palakad-lakad dito ng mga daga o kahit na ahas. Kasi po meron pong mga ahas dito na palagi pong nakapasok sa manukan ko. So ito po masasabi kong safe na sila dito agaw. At yun po ay na-prove ko na po. So compared naman po doon sa naka-surface brooding agaw, lalong-lalo na po kapag nakalabas po yung mga sisiyo ko sa kulungan, malapit po talaga sila sa disgrasya. So alam naman po natin agaw na sa lupa ay sari-sari po yung mga insekto na gumagapang po doon. Kahit naman po yung manok na matalas yung kanilang paningin ay minsan naman po ay makakaligtaan nilang iwasan yung mga insekto na yon. So yun po ang isa sa magpapahamak sa mga sisiyo ko dito na naka-surface brooding. So probe na po agaw. Medyo marami-rami na po yung mga sisiyo ko na nadadali habang sila po ay naka-surface brooding. Kahit na meron pong inahin, hindi po talaga maiiwasan agaw. Prone po talaga sila sa mga insect bites or yung sa mga kagat ng daga o kahit na sa ahas. So sa aspetong yun agaw, ay masasabi ko po na mas maganda ang naka-elevated brooding. Yan po yung limang ng advantage at saka disadvantage ng dalawang paraan ng pagbo-brooding ko dito. Itong elevated brooding saka yung naka-surface brooding o yung naka-apak sa lupa. Sana naman po ay meron po akong naibahagi sa inyo kung alin man sa dalawa yung maganda na gagamitin natin paraan habang tayo ay nagbo-brooding. So hanggang sa muli naman po agaw. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyong lahat.